So welcome sa Rod TV. So sa nakaraang video ko nga ay nagsabi ako na gagawa ako ng part 2 nitong video na to. Yo, kapag umabot ito ng 50 likes, promise part 2 gawan agad natin 'yan. Baka lang trip nyo. And as you can see, oh, lagpas na po siya ng 50. So kailangan ko nang gumawa kasi kapag hindi ako gumawa ng video na to, magagalit kayo. Gusto ko lang linawin na kung bakit ako gumagawa ng ganitong video is gusto ko lang mag-give back sa inyo, 'di ba? Parang ito yung naiisip ko na creative way no para ma-shoutout ko yung mga channel niyo and hindi lang basta sabihin ko lang kayo ng shoutout. Gusto ko po makaisip pa ng isang idea no na pwede ko kayong masali sa video ko. No? So ito nga yun. Disclaimer lang, hindi po ako gumagamit ng mga Adobe Photoshop or any professional logo software maker mga something na ganun. Gagamit lang po ako ng cellphone para i-edit ang mga logo nyo na gawa-gawang logo lang. Maraming nag-comment, maraming nagpapagawa, and mukhang may mapagtitripan akong mga logo ngayon. Itong mga subscribers na napili ko ay ito yung mga nag-comment sa last video ko, and bumasa lang ako kung gaano na sila katagal nag-comment kasi unfair naman, di ba, kung pipiliin ko yung bagong nag-comment sa lumang-luma na nag-comment na talagang nanood ng video ko na yun. So, if you like this video, like mo na agad to. And kung bago ka pala sa channel ko, i-click mo na ang subscribe button and yung notification bell para alam mo pag may bago tayong upload. Kasi ayoko talaga na napag-iiwanan ka. So, ayoko na pag-iiwanan ka ng update sa akin. Sige ko, ano mo na yan? Click mo na yan. Guys, sa video na to siguro mabilis ko na lang gagawin yung mga logo nyo kasi syempre marami kayong gagawan ko. Mahirap mag-vlog habang nag-edit ako ng mga logo name nyo kasi syempre mag-iisip pa ako and hindi ko naman siguro kayang patagalin ng sobra yung video na to kasi alam ko mag-board kayo. So hanggat maaari sana pabibilisin ko siya and ikakat ko lang siya sa mga part na may sinasabi ako. And yung mga design na gagawin ko or logo na gagawin ko ay hindi ko sila pipilitin na gamitin yun dahil trip-trip ko lang po ito at para lang po ito sa inyo and for entertainment purposes lang. So ito ang gumawa ng logo sa mga subscribers ko, part 2. So ang una nating gagawan ay si Newbie Circle. Ang sabi niya dito ay bago lang ako na subscriber dito pero ngayon lang ako nakakita ng sobrang loyal na subscriber niya, sobrang loyal ni Kuya Rod, ginawa niya pa ng logo, sweat naman ni Kuya Rod, bait pa niya. Sweat. O dahil sweat ang sinabi mo, ikaw ang gagawan ko ng logo. So itong si Newbie Circle ay ang pangalan niya nung nakaraan is Noob Circle. So binago niya na ginawa niya ng Newbie Circle. So parang gusto ko siya lagyan ng black na background. So ayan, babanatin lang natin ulit. So ano bang next natin? Parang gusto ko siyang gawan ng, lagyan natin ng circle kasi nga circle eh. Charan! May circle na po tayo. So syempre ang gagawin lang natin, sasakyan lang natin yung pangalan niya, yung trip niya. Syempre ang next natin, lalagyan na natin siya ng pangalan niya. Newbie. Okay, baguhin lang natin yung font niya. Hanap lang tayo ng bagay na font. Space Comics ang pangalan ng font na to. So ang gagawin ko lang, so may naisip ako, no, copy natin to ulit. Itong, ayan. Gawin natin red. Ayan, I love red. Ayan, may napagtripan na naman akong logo. Lagyan natin ng mga konting effects. Ayan. Kung tatanong nyo ako saan ko na kung effect na yun, pumunta lang kayo sa PixArt dahil maraming mga, pumunta kayo sa PixArt, maraming mga stickers doon na pwede nyo gawing effects sa mga picture na i-edit nyo. So next naman natin is si Eliana May. And ang sabi niya sa comment, Kuya Rod, please po, paggawa po ako ng icon ko po. Hindi po kasi ako marunong maglagay po nun. 9 years old lang pala. 9 years old pa lang po kasi ako po eh. Pangalan ko po is Ella. So dahil Ella, ang pangalan mo sa YouTube channel mo, Eliana May, ang Eliana May ang susundin ko. Si Eliana May ay bata, no? So parang iisipan natin siya ng pangbabae. Actually, may hirapan ako nito kasi hindi ako sanay gumawa ng mga design na pangbabae. So let's go. So dahil babae siya, no? Lagyan lang natin ng pink background. O
Okay, Eliana May, ba't ka nanonood sa akin? 9 years old ka pa lang. So, yan, parang trip ko to. So, gusto ko lagyan ng ganito, wala, ewan ko trip ko. Parang feel ko, yung 9 years old is parang, oh, ewan ko, parang ito yung naisip ko lang na babagay kasi 9 years old na siya, sabi niya. Lagyan natin ng ganito. Esensya na, Eliana May, hindi po professional si Kuya Rod. Kaya ang pangit po ng gawa. So, lagyan na natin ng pangalan niya. Eliana May. Sobrang bata ng pangalan. No? Yung para pag narinig mo, may isip mo na bata. Malvi, itong pangalan ng font na to. Ah, di ako marunong mag-edit ng mga pambabae. Ang hirap. Ano ba? Palitan natin yung background. Hindi ko trip. So, ayan na, Eliana May. Ito na ang logo mo. Nagawa ni Kuya Rod. So, ang next naman natin gagawa na itong si Quarta Fam. Ang sabi niya, Kuya Rod, paggawa din po ako. So, gusto ko nitong background na to. Crop lang natin pala ng square na ko lang itong kay crop. Next is yung name nila. Buti pa yung fam may kwarta. Si Rod TV, wala. Hanap tayo ng font na bagay sa text na to. Itong font na to, Big Noodle Ting yung pangalan. So, lagyan lang natin ng shadow. Dahil favorite ko maglagay ng shadow. So, panning mas, wala lang, ganyan lang. And ano pa ba, lagyan natin ng 3D text. Lagyan natin ng kwarta para matapos na. Ulitin ko, yung mga sticker na ginagamit ko ay galing lang po sa PixArt. Yun po, PixArt po, ha, PixArt. Boom! Quarta Fam. So, ang next natin si It's Me Yana at parang bata na naman to. Sabi niya, part 2 po, paggawa din po, please. O, sige, gagawa natin yan si It's Me Yana. Let's go. Sige, lagyan lang natin ng violet. Violet na lang. You know, may violet na. Ang haba ng It's Me Yana, no? Yana na lang, Yana. So, ang gawin ba natin lang, hanap ulit tayo ng font na bagay kay Yana. Yun, yung pangalan ng font na to is Thunder Good. So, lagyan pa natin ng style. Lagyan natin ng line para medyo may character tagilid natin. Yeah. Lagyan natin effect. Walang ka-effect effects. You know, may pa-heart-heart na show. Printing-rending na ba kayo guys sa ano? Bawal lumabas. Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. So, ayan guys. Yana. Ang next naman natin gagawan ay si Chef Ben Madam Cut. Ang sabi niya is, I want logo, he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 h
tao sila. So, hanapan natin ng font. Itong pangalan ng font na to is Uniform Bold. Gusto ko siyang gawing kulay black. Kung bagay sa kanila ang color yellow, so color yellow ang ating napiling kulay, Madam Cat. Pantay ko lang yung H sa M. Paso gusto kong gawing kulay white naman tong si Madam Cat. Dahil Chef Ben, syempre kailangan merong chef logo, you know. Madam Cat, kailangan ng parang babaeng madam. So ito ang napili ko, para siyang classy girl. Mukha naman siyang pang madam, so liitan lang natin. So ayan, Chef Ben Madam Cat. Ang next natin gagawan ay si Lastog Ako. Yun ang pangalan ng channel niya at sabi niya, pagawa nga po. Lastog na lang siguro yung ilalagay ko sa logo mo. Let's go! So ang kulay na gusto nating lagay, ito na lang siguro yung kulay na babagay sa background, ewan ko. Maglagay tayo ng circle. Ayan, kailangan ko ng circle na black. Dito natin ilalagay ang Lastog. Ewan ko na ibig sabihin ng Lastog na yan. Ang pangalan ng font na to ay Pinoya Black. So yun. Tagilid lang, tapos lagyan natin ang linya. Parang mali. Mas maganda ata pag ano, L lang yung capital. So ayan, Lastog. Mag-add tayo ng sticker. Itong sticker na to ay wala lang. Trip ko lang. Ba't ko siya linagay? Ayan. Lastog Ako. Meron ka na ang logo. Priming yun ah. So ang next natin gagawan ay si Shawin Desu. Ang sabi niya, pagawa din ako, Lodi. Gagawa natin yan. Let's go ulit. Ang Shawin Desu, no, parang Japanese. So kuha tayo ng concept na parang pang Japanese. Lagyan natin ng white background. Oh no, mukhang natitripan ko ang concept na to ah. Lagyan natin ng kulay red para kunyari flag ito ng Japan. So
Ayan. Ilalagay na natin ang pangalan niya. Shawin Desu. Tulitan lang natin para makita. Ayan. Hanapan natin ulit siya ng magandang font. Ang pangalan ng font na to ay Shark Made in Japan. So, ito yung pinili ko kasi mas mukha siyang Japanese style. Actually, hindi logo yung ginagawa ko, no? Parang ano lang. Yung pinagpapatong-patong ko lang na picture. Ayan. Yun, no? Ganda. Shawin Desu. Ang ganda ng... Nagandahan ako sa logo mo. So, ito na yung logo mo. Shawin Desu. So, ang next nating gagawa na si Kurt Rosario at ang sabi niya, Kuya ko rin po. Sige, let's go. Parang nagustuhan ko yung kulay white kanina, so white na lang rin siguro yung background niya. Lagay muna natin yung Kurt. Hanapan ulit natin ng magandang font. Pangalan ng font na to is Tobago Poster. Lagay natin ng konting shadow ulit dahil this is my favorite part. Maglalagay ng shadow. Rosario naman. Ayoko siya ng isang street. Gusto ko medyo... Lagyan natin ulit ng sticker. Siguro itong camera na lang na ito. Lagay natin siya. Liitan natin. Lagyan natin ng 3D effect itong Kurt. And boom! Ito na! Kurt Rosario, meron ka ng logo na gawa ni Rod TV. Ang final natin gagawa na si KDZ TV at ang sabi niya, sobrang lupit ng comment niya, me. Tara, gawa na natin. Siguro ito ang bagay na background sa'yo. Lagyan natin ang KDZ. Hanapan ulit ang magandang font. Ilang beses ko na sinasabi yan. Yun, angas. Itong font na to, ang pangalan na to, BN Machine. So, stylean lang muna natin yung font. Ayan, KDZ. Tapos, lagyan natin ang parang TV kasi kapatid ko ata ito yung TV yung apelido. Ang papa natin lahat si Kong TV. So, kamusta naman kayo? I hope naligtas kayong lahat. Sana nag-YouTube lang kayo kaysa lumabas kayo kasi napaka-delikado ng panahon ngayon. So, sabay lang kayo tumambay at huwag kayong lalabas para di kayo mahuli ng mga tropa nating tano dyan. Palitan natin yung kulay nito. Gayain lang natin yung kulay ng background. Ayan. Tapos, i-copy natin yung KDZ. Gawin natin TV. And emerge natin lahat. So ito na ang logo mo, KDZ TV. Sana nagustuhan mo. So ayan guys, nahirapan ako sa video na to kasi ang dami kong inedit at napakatagal na nung nagre-record. Almost 1 hour akong nag-shoot dito. So dahil pinahirapan nyo ako, no, gagawa ako ng part 3 nito, 300 likes. Pag umabot yan ng 300 likes, tignan natin kung maaabutan pa yan. Kasi alam ko, hindi na yan aabot. So, ayun yung mga logo, no. Sana nagustuhan ng mga pinaggawan ko. And ewan ko kung makikita nila kasi sana active sila sa channel na to, no. So, kaya ako ginawa yun, gusto ko lang ma-appreciate lahat kayo. Ikaw na nanonood sa akin. And kahit hindi mo ko kilala personally, diba, napunta ka sa channel ko and natuwa ka sa mga sinabi ko siguro. Kaya ka nag-stay and nag-subscribe ka sa channel ko. So, maraming salamat sa'yo. Salamat sa'yo kasi hindi mabubuo yung 20,000 subscribers ko ngayon kung wala yung subscribe mo. Kung may mga katanungan pa kayong hindi nyo pa alam ang sagot and parang tingin nyo masasagot ko, although hindi ako perfect, tatry natin sagutin yan. So, i-comment mo lang sa baba. Like this video kung natuwa ka or kung nagustuhan mo to. And mag-abang ka ng mga lalabas ko pang video. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod ko na video. Support me for more upcoming videos. Maraming salamat sa panonood and peace! Out. So ayun guys, kung gusto nyo mapanood ang 10 kamalian ng mga small YouTuber, i-click mo lang tong video na to sa baba. So kung gusto nyo malaman yung biggest tip para sa mga small YouTuber, i-click mo lang tong video na to banda dito. And also mag-subscribe na rin kayo sa girlfriend ko, nandito lang yung channel niya. Please supportahan nyo sana siya, kahit wala pa siyang content, i-subscribe nyo muna. And maraming salamat, bye bye.